Ang mga angay'ng bantayan o buhaton sa pagmugna o documentaries taliwa sa kausaban sa news media landscape. Gituki sa unang adlaw sa pag-abli sa 32nd Cebu Press Freedom Celebration. Si Mark Ridge-Abella sa report. Pagbatok sa misinformation, disinformation o kung saon nga mamahimong effective documentaries ang pipila lang sa gituki sa usa sa pinakasaligan nga journalist ug news anchor sa nasod nga si Rafi Tima. Kauban niya si veteran investigative journalist Malo Mangahas sa forum nga gipahigayon sa UP Cebu Performing Arts Hall. Og host sa forum nga gitambungan si katusan ka mga estudyante gikan sa siyam ka mga eskwelahan sa Cebu si 24 Oras Game Changer host Martin Javier. Their role is not only to capture events, but to reflect the complexities of our times, providing context and clarity in an era of misinformation and disinformation. Ang patas og saktong paghatod sa mga balita, ilabi na sa nagkaduol nga 2025 midterm national elections, ang usa sa gihimugatan ni GMA Network Senior Vice President and Head of GMA Integrated News, Regional TV and Synergy, Oliver Victor B. Amoroso. With elections coming up, we cannot emphasize further the need to educate the public more about the issues that affect our lives and our vote. And one of the best ways we know how is through documentaries. Giangkon nila Tima og Mangahas nga gamit ang mga smartphones makahimo na og documentary ang si bisan kinsa. Pero para maging magaling na documentaries ka is another thing. Di ba? Lahat po pwede, pero dapat palalimin mo kung talagang gusto mong gawing karera yon. Giaghat ni Tima ang mga estudyante nga mubasa og makisayod sa history sa nasod kay dako kini og tabang para masabdan ang mga panghitabo sa palibot. Butang nga gipalig-on ni Mangahas. We write more than we read. We speak more than we read. Ang problema, foundation ng critical thinking at critical analysis yung reading. Ug sa naghitak nga disinformation ug misinformation, adunay pahimangno sila Tima ug Mangahas sa future journalist. Magiging trabaho natin together with the news media is alamin o anong gagawin ngayon ng mga mamamayan para hindi madala o hindi maniwala sa mga deepfake o robo-vlogs. Kung hindi mo alam ang iyong kasaysayan, magkakamali ka bilang isang mamamahayag. Kasi lahat ng nangyayari ngayon, may konteksto yan. Nangyari na yan before, kaugnay yan ng mga nakarang storya, kaugnay yan ng ating kasaysayan. So dapat alam mo ang iyong history. So yun, simple lang. Know your history. Dako ang kalipay ug pasalamat sa mga estudyante ug magtutudlo sa GMA Network sa paghatag og kahigayunan nilang Tima ug Mangahas sa pagpaambit sa ilang eksperto. Journalists really hold great responsibility in delivering stories and safekeeping the truth. Especially that we're all digital citizens now, so it is high time that we start equipping ourselves with the tools necessary and to be really critical. I think one of the key takeaways, because misinformation and disinformation are considered to be threats to press freedom. I'm very thankful that these speakers shared to us their valuable experiences so that our future documentary filmmakers are able to produce good quality documentaries. Through making documentaries, we can address different problems and issues in the community. And through media, we can popularize the issue. Kauban si Clans Gabutin, Mark Ridge-Abella. Balitang Bisdak.